Okay. So, uh, magandang hapon muli. So ang ating topic this afternoon is uh, recognition and certification of prior learning. So, uh paano natin ano na kasi ang education is a right and paano naman yung mga natutunan ng mga learners natin outside the school system? Okay, how can we recognize and give credit uh and you know, certify Uh, yung kanilang kaalaman so there's the idea na ang mga kaalaman uh, ay hindi lang galing sa eskulahan, but it also uh, emanates from various sources uh, especially for children from uh, indigenous communities ano so, mayroon silang uh, indigenous knowledge uh, uh, indigenous knowledge system and practices and these things are not taught in school ano so um, So, it merong mga non formal education programs, uh, informal education programs. Uh, and we know that uh, indigenous communities, indigenous elders transmit their knowledge to their children. But at the same time, uh, the state, uh, the Philippine government, is also providing uh, non formal education programs, uh, community based program to uh, somehow uh, support. itong transmission of knowledge coming from uh, indigenous communities ano so today we are uh, fortunate to have invited uh, a person ano yung chief uh, ng project management division of cultural communities and traditional arts of NCAA ano so that's National Commission for the Arts and uh, culture okay uh, tama ba Rene Uh, national commission for culture and the arts, yeah, that's right. Uh, so, uh, uh Miss Renee is also a PhD student at the UP College of Education, taking up anthropology and sociology of education. So, she will give a short presentation and then afterwards, uh, we will have a quick uh, question and answer. Okay, so, Miss um, uh, Renee, uh, take it away. Thank you, po, Dr. Ched. Um, ikinagagal ko pong maging bahagi ng oras ninyo ngayon at uh, mai, mabigyan ko ng uh, magkaroon ng pagkakataon na maipresent ko sa inyo yung programa. Isa sa mga programang um, hinahawakan ko or minamanage sa National Commission for Culture and the Arts or Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining. So ako ay nagsimula After ng graduation ko um, sa BA Anthropology, dyan, dyan sa CSSP, uh, dito ako nagsimula sa NCCA. Uh, dito rin kaya ako ipinagpatuloy ang aking master's din po ay Anthropology hanggang sa pagpapatuloy ng aking um, PhD na Anthropology and Sociology of Education. So isa pong malaking karangalan na maimbitahan ni Dr. Ched at makasama kayo para ibahagi ang aking programa. Ito pong um, Schools of Living Traditions program ay nagsimula noong 1995 kung saan um uh, skip ko po medyo madami. Ang National Commission for Culture and the Arts na isang um pangunahing ahensya ng gobyerno na nangangalaga ng uh, kultura ng ating bansa ang uh, ang NCCA ang isang uh, isa siyang policy making body coordinating and grants giving agency uh, grants giving agency para sa preservation, promotion and development ng Philippine culture and the arts. So ang NCCA po ay may National Endowment Fund for Culture and the Arts kaya siya nakakapagbigay ng mga grants sa iba't ibang activities and programs for um Philippine culture and arts. So ang Pinanggagalingan po nitong programa ng Schools of Living Traditions ay ang pag-safeguard o pagprotekta sa ating indigenous cultural heritage. May iba rin pong programa ang NCCA kung saan naman yung mga... Um, tangible dito po sa schools of living traditions ay intangible yung mga bagay kung ating i-translate itra mga bagay na hindi nasasalat pero ito ay binigyan ng uh, bagong translation ng ating national artist um, na si um, Dr. Virgilio Almario kung ay tinatawag na buhay na dunong so buhay na dunong ang uh, intangible cultural heritage So ang NCCA, dahil wala tayong Ministry of Culture, ang NCCA ang tumatayang de facto Ministry of Culture, nabanggit ko na siya ang overall policy making body, um, executing agency din sa mga policies na na-formulate at ina-administer yung National Endowment Fund for Culture and Arts. So uh, ang NCCA din yung um, nangunguna sa pag-administer ng National Cultural Heritage Act Noong 2009, yung heritage bill na tinatawag at nakatuwang din yung NCCA sa IPRA law ng, ng NCIP sa pag-validate at sa iba't ibang activities at um, kami ay nag-a-adhere dun sa free and prior informed consent sa lahat ng bagay na may kinalaman sa indigenous knowledge systems and practices. Ang um, bigyan ko lang po ng uh, paliwanag anong intangible cultural heritage ito po ay definition ng UNESCO dahil nga ang NCCA ang pangunahing ahensya ng gobyerno na nangangalaga sa kultura tayo ay nagkaroon ng um, nagratify tayo dun sa 2003 um, convention on the safeguarding of intangible cultural heritage uh, sa UNESCO so state party tayo doon ibinigay sa ang pangangalaga sa intangible cultural heritage ng ating bansa sa NCCA. So ano-ano itong culture uh, ICH na lang na para maikli. Ito yung mga practices, representations, expressions, knowledge, skills at kasama na yung mga instruments, objects, artifacts at saka cultural spaces na associated dito sa mga nabanggit ko na practices, representations na ang communities at mga grupo Or in some cases, individuals ay nire nila as part of their cultural heritage. So ang communities, mga grupo o individuals ang magsasabi na ang isang um, gawain na pangkultura o tradisyon ay kanilang intangible cultural heritage. Sila lamang makakapagsabi niyan. Uh, hinati ng UNESCO sa limang domains yung intangible cultural heritage. Ang una, yung mga oral traditions and expressions, kasama na yung language as a vehicle ng intangible cultural heritage. Pangalawa, performing arts. Pangatlo, social practices, rituals, and festive events. Pangapat, yung knowledge and practices concerning nature and the universe. At ang panglima, yung traditional craftsmanship. Um, ito ay sa UNESCO lamang pero kung sa ating bansa may mas appropriate tayo ay malaya man na magdagdag ng domain so tayo may mga dinadagdag katulad sa Singapore nagdagdag sila ng uh, tungkol naman sa pagkain at uh, isa din nga yung ICH na, na na nominate nila sa UNESCO at nabigyan ng uh, pagkilala so itong lahat ng ICH ay nasa loob ng Schools of Living Traditions. Ang Schools of Living Traditions ay flagship program ng National Commission for Culture and the Arts na conceptualize ito noong 1995. Noong una kong pagpasok sa NCCA, wala pa to, So kasama ako sa mga um, nagsimula ma-develop itong program na ito na inag ang nag initiate ay yung subcommission ano po, si, ano at sino ang subcommission ang subcommission on cultural communities and traditional arts ay binubuo ng tatlong commu uh, committees committee ng northern and then ng central at saka ng southern cultural communities sila yung mga representatives ng uh, ibat ibang grupo etnikong pangkat ng Pilipinas na Uh, may kanya-kanyang organization at sila ay nagrepresent ng kanilang community sa NCCA. So bilang uh, representative ng kanilang people's organization or indigenous people's organization, sila ngayon ay umuupo sa NCC bilang executive council members. So mga volunteer sila na experts at mga leaders. So sila yung nag-conceptualize nitong programang ito kasama yung NCCA dahil sila ay nagiging bahagi na ng NCCA. Uh, ang kanilang unang uh, uh, intention ay mapasama, ma-integrate ang kanilang traditional culture at, at iba't iba pang creative expression sa national cultural mainstream. Pangunahin na ang magkaroon ng awareness ang mga miyembro ng community tungkol sa Kultura para hindi ito mawala. Um, simula noong 1995, uh, almost 600 or more na yung natulungan na mga schools of living traditions. Pero ito ay um, nag-e-evolve yung programa, may training lamang or merong three years from preparatory hanggang year three. Pero noong 2015 lumalabas na may concern na yung mga communities na sana yung SLT ay may sustainability, makakatulong din sa ekonomiya, sa livelihood, na hindi yon yung mandate ng NCCA. Pero dahil nga parating ang tanong, ang kultura ba ay nakakain? So, ang usapin ng livelihood na hindi saklaw ng NCCA ay ipinasok din sa loob ng programa for as long as handa yung community. So, from the awareness lamang ang intention, ginawa na ang programa ay ma-enhance at dinevelop ito na maging five-year community development program na meron ng structure, dati sa bahay ng cultural master, sa bakuran, sa bakanteng uh, lote o bakanteng building, sa barangay. At sa mga schools na nagbibigay ng venue, so non-formal kasi yung school, so kahit saan pwede siyang gawin. Ngayon, nagiging, uh, nagkakaroon na ng venue na permanent structure, holistic yung approach, at uh, sinamahan na ng iba't ibang strategies, hindi lang sa awareness. So para rin magkaroon ng sustainability yung programa. So ito ilan lang sa mga venues sa labas ng kanilang uh, bahay. So ang SLT po ay non-formal centers of learning sa mga communities kung saan yung cultural masters ay isinasali nila yung kaalaman at ang kanilang skills sa isang particular art, craft, o tradition sa young members ng community para ma-appreciate at matutunan ito po yung mga art forms na itinuturo sa uh, schools of living traditions cultural forms art forms so mayroong performing arts may embroidery may loom weaving may wood carving chants mat weaving mga Crafts nila, basketry, uh, kanilang um, indigenous language, literary arts, kasama na sa oral traditions, mga traditional attire nila, indigenous knowledge systems and practices, mga pagkain, pagluluto, instruments, uh, musical instruments, kahit traditional medicine, healing kung allowed na ng master na maituro sa bata, beadworks, at saka iba't iba pa pong crafts. So marami pa po yung iba. So ang school sa living traditions na dati uh, kahit saan yung venue ngayon ay nagkaroon ng structure at ang nagtuturo talaga ay cultural masters. O ang, o ang cultural masters sila yung mga elders or recognized experts sa community. Ang nagsasabi din na sila ang magtuturo ay community dahil kilala na kaagad sa community kung sino ang specialist or expert sa particular um tradition or art form. So sino po yung mga mga estudyante, ang mga students, yung mga young members ng community lamang. Hindi hindi kabilang yung members outside the community. Kung sila interested to learn uh, at sila ay willing to be trained at pinapayagan sila ng parents nila so nakakasali sila. So may mga bata na sumasali uh, na dapat hindi madidisrupt, madidisrupt yung everyday life nila. So pwedeng weekend pag pinayagan na sila pagkatapos uh, tumulong sa field sa mga parents nila or sa case ng mga estudyante sa Benguet pagkatapos silang magtanim or magharvest lalo na ng mga bulaklak kasama na sila sa school. So ano yung pagtuturo, usually oral and then uh, practical demonstrations. Nanonood sila, nag observe nag-a-assist hanggang sa um, kaya na nilang gawin at uh, sila na yung mismo gagawa nung kung ano man yung lesson nila. So ang philosophy ay learning by doing. Uh, sa simula sila ay nag-o-observe and then pagkatapos sila na mismo yung gagawa. So ang Schools of Living Traditions na na-enhance noong 2015 ay nakakalat sa iba't ibang lugar sa ating bansa. So sa North, meron sa Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet at Nueva Vizcaya. Uh, meron din sa Quezon, sa Bulacan, Rizal. Aklan, Kapis, Antike, Iloilo, Gimaras, Negros Occidental, uh, Palawan at sa Bohol. Meron din yan naman po ang sa Central. Meron din naman sa Mindanao, Agusan del Sur, Bukidnon, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao City, Davao del Sur at Davao Occidental. North Cotabato, Cotabato, Sambuanga del Sur at Basilan. So yan po yung mga Schools of Living Traditions na na-enhance na, na dumadaan na dun sa um, holistic approach. Uh, uh, bukod dito, mas marami pa pong naging Schools of Living Traditions na nagsasarili na. So pag meron po kayong naririnig na merong... Um, Uh, School of Indigenous Knowledge and Traditions. Hindi siya SLT pero na inspire sila ng concept ng SLT. Mer yung sikat. Meron ding iba't iba pang tawag na ginagawa na ngayon ng iba't ibang organizations. Ang NCIP din nagbuo ng mga Schools of Living Traditions. Hindi po sila supported ng NCCA pero uh, pina-follow nila yung concept ng SLT ng NCCA. So, ang mahalaga dito sa NC dito sa SLT ay ang um, matutunan nila muna yung significance nung nung tradition o ng kultura para matutunan nila dapat sila ay um nakaka-relate paano dapat alam nila yung language kaya ang tinuturuan yung members ng same community dahil um Mahalaga na alam ng mga bata ang sarili nilang kultura. So, ang mga cultural masters ang uh, nagsasali ng kaalaman na sa mga kabataan. At uh, bukod sa cultural awareness, dapat maging sustainable yung programa. Ang cultural masters ang gumagawa ng lesson plan although hindi sila nagsusulat. Ngayon ay uh, tinutulungan sila ma para makagawa sila ng learning guide nila dahil sabi mismo ng cultural masters pag hindi nakasulat nakakaligtaan nila yung mga kailangan nilang maituro sa mga bata. So holistic and viable approach at mayroong capability building pero ang uh, ang lahat ng ito ay community based. Ang NCCA ay walang hand kung paano nila patatakbuhin yung kanilang programa dahil naniniwala na uh, ang NCC na ang community ang nakakaalam ng kung ano yung uh, mahalaga o pinahahalagahan nilang maisalin alin ang uh, appropriate na pamamaraan kumbaga sensitibo, hindi po pwedeng i-document. Ang nakakaalam lamang nun ay yung community at saka ang cultural masters. So ang NCCA nasa sa uh, technical assistance lamang kung paano sila makakapag uh, produce ng mga reports na kinakailangan dahil nga grant ito may may audit syempre na system. So yung nabanggit kong Schools of Living Traditions, meron din pong uh, Institute of Living Traditions. Ito naman yung pwede matuto ang tagalabas ng community. Hindi lang community members. Pwedeng galing sa labas ay matutuhan nila. Cultural masters din ang nagtuturo pero sila ay inaalaw nila yung mga uh, gustong mag-participate na matuto ng kanilang um, tradition na hindi Uh, nag violate ng kanilang community protocols like sacred um, sacred rituals at iba pa yung mga bagay na po pwedeng maisalin din sa labas ng community. Meron din tayong tinatawag na Gamaba Centers. Ga Gamaba ay uh, ito yung award na binibigay, gawad sa manlilikha ng bayan ka kapantay po ito ng uh, National Artist Award. So ito yung National Living Treasures Award. So kung ano yung prestige na binibigay sa National Artist, ganun din po yung binibigay sa manlilikha ng bayan na um, I think mas mataas yung level sa mga scientists. So pag uh, babatiin ang mga national artists at saka mga malilikha ng bayan ay mas mauuna sila kaysa sa highest official ng ating bansa. So ito po yung mga schools of living traditions na nabanggit ko kanina yung mga lugar sa Ifugao, karamihan weaving. So nanonood yung mga kabataan hanggang sila na yung uh, matuto uh, alam nila yung mga tawag, mga parts, gamit, mga materials, mga kulay, kahalagahan nito, meanings, mga symbols, designs. At uh, nire-relate nila sa pang-araw-araw nilang buhay o kultura. So abra, ito po bulakan, yung mga dumagat. Sa Quezon, uh, karamihan ng materials na ginagamit nila ay available sa community. Aklan, siyempre pinya po yung sa Aklan. Dito sa uh, panay bukid non, itong dalawang sumasayaw na iniimitate nila yung movement ng birds at makikita niyo yung kanilang kasuotan na may kwento. So hindi lang flowers at iba pang nakikita. Karaniwan ay galing sa uh, kapaligiran yung kanilang mga designs may kwento yung kanilang design sa pananamit nila pati kulay so may simbolo ng um, kung ano yung mahalaga sa kanila uh, katulad sa maranao ang mga kulay ay kulay ng royalty katulad ng maroon at saka uh, uh, golden yellow tapos ang uh, mga kwintas na ito yung nakukuha sa tabing ilog yan ay nagkakaroon ng uh, halaga sa komunidad dahil na ibabahagi sa kabataan yung kahalagahan uh, through the cultural masters so yung ibang mga bagay na hindi pa allowed na maituro sa kabataan ay uh, nag-aantay ng tamang edad o tamang panahon para maituro sa kanila So hindi lang lahat ng cultural masters ay matatanda. Yung mga cultural masters, meron din silang mga apprentice na tinatawag, kumbaga meron na assistant teachers. So sila yung susunod na nagtuturo. Bukod diyan, I'mrding Philippine Cultural Education Program ang NCCA na tungkol naman ito sa uh, cultural literacy at cultural education. Ano naman po yung kinalaman dito ng Schools of Living Traditions, yung mga cultural masters din ang ang nagbibigay ng content sa mga uh, mga DepEd teachers para mai, makagawa ng, ng makapag-develop ng curriculum yung mga DepEd teachers, ang content ng kanilang curriculum ay nanggagaling din dito sa mga cultural masters ng Schools of Living Traditions. Nag-offer ang, ang PCEP ng NCCA nitong mga uh, scholarship, itong Diploma in Cultural Education So dito tinuturo yung mga uh, binahagi din ng mga cultural masters so may pedagogy of cultural education at iba pa para yung mga teachers ay nag um na ibabahagi nila yung kanilang kaalaman na ang pinanggagalingan ay yung talagang kung ano yung uh, context ng kultura. So yun lamang po Uh, okay. Dr. Ched. Ah, uh, maraming salamat. Ah, uh, Rene, ano, napaka-fascinating.